Di ba kasi mukha ka nagbibagay ni King? Ayun. Labos ni King? Hindi ka takama. Nyapin. Bagay na atoy? Maditikote mo kubo. Ay, di ka na ni atin mo. Joy. Ayun na. Ala, impakita mo sa photo ng bigayon. Ay, nandiyan ka na ni King. Naking kakastay? Ano? Marik kayo. Ada na. Ano? Yamas! Ada chicken na? Nakis atin. Ada chicken na jibagi ni King? Ay, nangaradan. Ada chicken na jibagi ni King? Kinang ko! Pengakinan mo tabagi ni King? Basta ang bagi daw. Ay, no chicken. Nagmaditi spaghetti doon. Hindi mas pa iluto. Padati tapno dam to merienda nyo damdama. Bunti kami ka. Sayang pimakan. Ako naman nagwara man. Allah ka dito? Hi guys! Ganun. Sarap atin ang tugaw ma. Kaya. Like ate! Mon. Bagi ka ata. Peng, bagi ka ata, Peng. Peng. May. Mine.
Ang galak na magdaaton. Alam niyo na tawag dito dito na tayo pig nga ulos ko ma. Talak aja ko. Marumak na matulog. Ikalat mo na naman yan, tapos di ka na naman matulog doon. Ha, Wala kang ginawa kundi kalat ng kalat. Ano dyan remote? Yeah? Hold me now. Hold me now. Nagtabi lang ba? Ungot-ungot. Ikat mo man. Kuhanan. Kung makamot mo. P50 Live Launch. Let's all welcome Viva Ambassador May Mendoza! Hello everyone! Magandang hapon po sa inyo lahat. Today is the day. Mag-groupie tayo. Let's go! My favorite would have to be the long battery life. Because it goes with 6,500 milliamp with 90 watts flash charge. So talagang sobrang okay to invest in a phone na talagang makukuha mo yung quality niya. Okay na yung quality and long battery life pa. So feel good to the Ikabot mo. Wala na lang ikabot siya. Papisawa. Hindi lang gamitin may lalay mo. Yan kasi like ka lang. Kung saan mo na lang kung isa mga Hindi ka mo nag-abot ang gabi yan.
record never broke records.
Hi guys, my cellphone is low back.